Dito po yan sa may Delpan Bridge po. Ang barge po ang nasusunog. Mga ano po. Yan po. Sir. Thank you. Dito po sa may Delpan po to, Delpan. Alalay lang kayo, wala naman. Unasan na. Nahilo na. Wala yung kapasulit niya. Ang operator, din alam niya na hindi nakaputok. Hindi naman nga inaan. Yung auxiliary yun, may auxiliary pa tayo ito. Ano, Ito, nireport ko na yan, 8305.